Ang sunog ay iwasang lumala kung naaagapan at nabibigyang atensyon. Pero hindi sa lahat ng oras lagi tayong nakabantay sa mga paminsalang apoy. Kaya't isang IT student ang nakaisip ng paraan gamit ang palagi nating bit-bit na cellphone para maalerto sa sunog. Aba, high-tech. Yan ang kwentong inalam ni Ian Cruz. Kapag may usok, may sunog. Pero ang usok, pwede raw magbigay ng babala gamit ang cellphone. Simpleng karton at wires lang ang gamit, pero may potensyal daw itong makapagsalba ng buhay. Ito ang mobile smoke alarm device na proyekto ng IT student na si Ronald Christian Dayuta. Ang cellphone, pwede raw mag-text kapag nakadetect ng usok. Sa Muntinlupa kung saan nakatira si Ronald, madalas daw ang sunog dahil sa palyadong wirings ng kuryente. Dahil po sa lugar po namin is laganap po ang sunog. So, naisip ko, paano ba ako makatulong bilang estudyante gamit lang ang kakayahan ko bilang IT. So, nagkama po sa akin yung project na to is para kung sakaling may develop ko pa po at mapalawak pa po yung sakop ng project na to is malaking tulong po para sa lugar po namin and para sa mga taong may possibility na masunugan pa po. Mabilis na pag-report ang isa sa panawagan ng Chief PIO ng BFP Muntinlupa para agaran din ang kanilang maging aksyon. Sa taong ito, 2023, mula January hanggang ngayon, meron po tayong 47 na fire alarm. So out of 47, meron po tayong 17 na structural fire. Kalimitan, ang dahilan ng sunog dito sa Muntinlupa ay yung pag-overload ng electrical wiring. Mas mabilis na pagtawag ng saklolo, mas mabilis at maagapan ang tulong pag-apula sa apoy. Simple lang ang device ni Ronald. Sa loob ng isang kahon, nandoon ang sensor. Ito ang sasagap ng usok. Dapat umabot ng 250 ang smoke density para ma-detect ng sensor. Agad na magsesend ng text bilang babala na may nade-detect itong usok na posibleng sunog. Nakaprograma na sa piyesa ng device ang text notification. Kasi karamihan lang po ng mga smoke sensor sa mga mall po is literal na nag-iingay lang po. Akin naman po, lagyan ko po ng text. Mabibigyan po agad siya ng notification. Pwede niya pong itawag sa mismong kinauukulan po, yung BFP po. Kasama ang kanyang grupo sa paaralan, 2 linggo daw nilang ginugol ang paggawa sa proyekto. Ang pinakamahirap po dito, yung wala ka po pong alam sa pagbubuo, then yung gastos po dahil napakamahal po ng mga parts na kailangan din. Nung napatext po namin, doon na po nagsabog yung saya po namin. Sinampo lang tayo ni Ronald kung paano gumagana ang kanilang imbensyon. Simulan ko po sa pagpapausok po sa loob. Nandun sa loob po ng kahon, yung papel po na sinisindihan po, tinatrap po natin yung usok pa. Bali yan po, pagsisimula na po mag-function po yung SMS notification. Pag nagbibiling po yung yellow LED po, ibig sabihin po, gumagana na po yung text function niya po. Ito na nga po, nag-text na po ulit. So, yun na po yung message na po. Proud na ipinakita ni Ronald sa BFP ang kanyang mobile smoke alarm device. Nandun yung concept, maganda yung konsepto, very useful. May mga part pang kailangan i-develop with respect doon sa hardware. Kailangan siyang maging compact at saka mas kumbaga energy efficient. Ito sa tingin ko, malaki rin may tutulong nito sa ating pamayanan, especially dun sa mga maliit lang na bahay na nire-require ni Bureau of Fire. Maliit man sa ngayon ang proyekto ni Ronald, umaasa siyang sa pagtagal ay may makapapansin ito at mas mapalalawak pa ang gamit. Maaring ipapatent at ipasa ni Ronald sa iba pang ahensya gaya ng DOST ang kanyang imbensyon para masuportahan ito. Marami pa po akong i-add na mga components or parts po dito na mas magiging accurate po yung sensor po namin. Hindi lang po makaka-detect ng usok, pati ultimo apoy po kaya na po niyang i-detect. Isang halimbawa ang proyekto ni Ronald na walang maliit na kakayahan para makapagbigay sa komunidad. Ako si Ian Cruz at yan ang kwentong dapat alam mo.